Hello guys, this is Karen Rawalas. Welcome and welcome back to my channel. And for today's video ay gagawa tayo ng isang reversible bucket hat tutorial gamit ng isang pinaglumaan kong bagay na skirt at saka pillowcase ko. Napag-isipan ko lang na gagawa ng isang bucket hat kasi lalo na ngayon sobrang init ng panahon, and I think isa din ito sa mga bagay na kakailanganin ko every time na lalabas at ito. And especially summer na din ngayon, gamit na gamit siya, so I never man na magpunta ka, hindi siya masasayang. And if you really know about this video, just keep on watching.